Wann geht's dir zu Papa? Weiß ich nicht, ich muss noch mit ihm reden. Hmm? Ay, nagpikal naman akong dalaga. Ay, nagpikal. Oh, kaya gwapa man Japon, bisag nagpikal. Oh yeah. Bastings to, bastunin version yan. Keine Ahnung. The candles? Don't like candles? Chocolates? I think only chocolates. But this is not fair. He's buying me a phone and many games for the Nintendo Switch and something, and then I'm just giving him. Yeah, this is acceptable. You don't have a job. You're just a kid. You're just a child. Dito si Kiki sa kwarto ko. Nag-usap-usap kami paano babili niya sa papa niya ng gift kasi bumili na kami ng gift para sa uman niya tsaka sa upa niya. Tapos sabi ko, Er sammelt Feuerzeuge. Feuerzeuge? Also, er sammelt das. Yeah? Also, Okay, Kennst so du- lighter na lang. nein, Lighter? nicht. Nein, Mann, du verstehst das nicht. Diese kleinen, diese Vierecke. This is very good. Nicht die normalen, sondern diese kleinen, Yeah? die Vierecke. Yeah, the square. Weißt du, was ich meine? Yeah, the square reminds the very cool. Aber ich weiß nicht, wo kann man das kaufen? Ich doch nicht. Das ist Weiß ich nicht. Tankstelle. Tankstelle? Okay. I will. Also, Aber mach das. Day 2. Good morning, everyone. Today is the last day sa among work kay holiday na, mag-Christmas holiday. Yan. Tapos, bibigyan ko ng konting gift yung aking kasamahan tsaka yung mama niya kasi mag-ina sila. Kaya ibigay ko, ito yung bigay ko. Ito para kay Jenny. Ito para sa kay mami. Ayan, candles tsaka flowers. Sana magustuhan nila. Kunting ano lang, gift. Yan. Ito kay Jenny kasi birthday niya sa Monday. Tapos last day na namin ngayon kaya binuo ko na. Yan. Sana magustuhan nila. Tsaka ito naman si Santa Claus. Dalawa sila para sa aming housemaster. Tinatawag nilang caretaker. Ayan, cute bro. Ayan. So, tara, bigay na natin. A few moments later. Oh, binigyan din pala na ako. Ayan oh. Cute. Wow, thank you. 6.5 hours later. Ito yung regalo namin guys sa lola ni Kikay. Ang ganda no? Ang ganda talaga ng mga candles. Kandila. Ayan. Yan si Kikay yung maliit pa. Ewan ko kung may picture ba si Kikay ng lola niya. Parang hindi ata nakapost. Ayan. Ang ganda. Pag ako nagkaganito, parang ayaw ko tong sindihan. Kasi sayang. Gawin na lang decoration. Decoration. Yung amoy nito is coffee. Ayan, ang ganda talaga ng design. Oh. Yung isa, binigay ko sa mama na kasama ko yung kanina. Ayan. So nice. Hi everybody! Dito na ako sa bahay. Finally. Last day namin ngayon. Kala ko bukas pa. Buti na lang nung gumawa ako ng burger sa school. Walang burger, sabi ng kasama ko. Walang burger ngayon kasi
kunti lang yung mga estudyante. Tapos sabi ko, talaga? Paano sa Friday? Sabi niya, wala tayong pasok sa Friday, last na bukas. So, today. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala na dong wala na mga estudyante. Kasi, meron naman, pero parang kukuha lang ata sila ng mga nila, ng tawag nilang yung ewan ko, yung mga project lang siguro sila, i-submit nila, tapos uwi agad sa bahay, hindi na sila kakain. Walang order. Buti na lang na nabanggit yun ng kasama ko. Otherwise, naiwan ko yung mga regalo nila dito sa bahay. Hindi ako nakabili. Kasi akala ko, ngayon pa ako bibili. Kasi akala ko bukas yung last day. Pero, nabanggit niya kahapon. So, ngayon, nadala ko kanina yung papunta ko doon. Regalo ko sa kanila. Yan, binigyan ko sila ng yung mami ng kasama ko. Kasi mag-ina sila eh. Binigyan ko ng candles yung ito oh. Yan, ganda din. Kagaya din ng ng candles na ibibigay namin sa lola ni Rambo, ni Kikay. Pero iba lang kasi parang may coffee sa baba. Yung coffee seeds, yun. Ang ganda din. Dalawa lang yun eh. Sana bibili din ako para sa sarili ko. Pero dalawa lang eh. Kaya binigay ko na doon sa kanila para may regalo ako. Happy talaga ako, makakahinga na ako para bukas. Hindi na ako masyadong gigising ng maaga. Pero si Kikay may pasok pa siya eh. Last day niya bukas, Friday. Ngayon wala si Kikay kasi may siya eh. May tawag nun. May in-enroll kasi siya ni papi niya. In-enroll siya ni Bruno doon sa parang karate ba yun? Or parang may taekwondo, self-defense. Ganun. Excited siya. So, first day niya ngayon. Kaya after sa school, hinatid siya doon ni Bruno. Tapos naiwan na siya doon kasi si Bruno hindi pwede makapag-antay doon kasi wala pa siyang vaccine. Stricto na kami dito sa Germany, mga be. Kailangan may vaccine ka na. Supermarket lang talaga ang pwede namin pasukan. Sa mga non-food shop, hindi kami pwede. Kailangan ba-vaccine. Hindi pa ako pwede ma-vaccine kasi nga bago lang kami nag-positive. Mga 1 month ago na, more than 1 month. 1 month and 4 days na siguro. Tapos pumunta kami sa test centrum, ang tawag nila, parang vaccination center. Kinancel kasi hindi pa kami pwedeng i-vaccine kasi nga katatapos lang namin positive. After 6 months pa daw. So baka June pa ako makapag-vaccine. So yun lang ang update today. So bukas si Kikay lang ang mag-iingay sa kusina. Nakakabwisit pa naman pag magising yan siya. Uy, akalit-lit na bata ay lumakad parang parang elepante. Parang imuyug-yug buong gusali. Maglakad. Sabi ko mag-ano ka naman, magdandahan kasi natutulog pa yung mga tao. Tulog pa ako, tulog pa si Bruno. Ay, mga bata wala talagang pakialam. So, but anyway, yun lang. So, maglaban na lang siguro ako. Ano bang gagawin ko? Mag-vacuum ako bukas. Si Bruno, din siya, wala siyang holiday din siya kasi ang tawag nun, nag-holiday siya ng 2 weeks din para masabayan niya yung holiday. Kasi pag walang pasok, halimbawa, kasi sa school ako nag-work, diba? Sa cafeteria. So pag walang pasok yung mga estudyante, wala rin akong trabaho. Kaya si Bruno nakikisabay din kasi si Bruno siya home office. So kung yung holiday ko, yun din ang holiday na kukunin niya para may time kami together. Yan.
So, yun lang ang aking blah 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 today. Today. Wala nang snow sa labas eh. Ano na, lumayas na yung snow. So, antayin ko na lang si Kikay. Mag-prepare na lang ako ng ano niya, makakain niya mamaya. Kasi I'm sure na gutom yun. Kasi daming moving. Magkarati-karati yun sila. Ewan ko lang kung anong update niya mamaya. Titingnan natin. Ang dami na ganun pa naman yun. Sabi ko, mag-concentrate ka dyan sa ano mo, sa lesson mo ha. Kasi ang mahal pa naman ng ano niyan, enrollment. Inayaran ni Papi. Tapos baka mamaya nakipag-ano ka lang dyan sa mga kasamahan mo, nakipag-quatchin ka lang. Ayan, so, yun lang for today. Happy Friday, Happy Friday. Kaloka. Parang advance na. Simula yung nagka-positive ako, no? Yung mali-mali na ako. Or ano na siguro, sign of aging. Sign of aging. So, yun lang. Happy Thursday, everyone. Bye! It's my life.